So, what's up mga guys? So, ang menu natin for today ay ang healthy salad. So, ang ingredients natin, ang mixed baby leaf, cherry tomato, smoked cheese, pepper, salt, and olive oil. Siyempre, hindi mawawala ang mango dressing. Yan ang gagamitin natin. So, blender na natin para mas mabilis natin i-mix. Assemble na natin. Pepper, and then ang salt, and then ang ating olive oil, and then ang ating dressing, mango dressing. Then mix lang natin guys. So after natin may-mix, lagyan natin sa plate guys. Yan, lagay natin ang cherry tomato, then ang ating smoked cheese, then lagyan lang natin ang dressing sa ibabaw guys. So done, ganyan kasimple ang ating salad. So, ito ang ating mixed baby leaf salad with mango dressing. So, kung bago ka lang guys sa aking channel, ay huwag mo nang kalimutan i-subscribe at i-like para update ka sa mga latest menu ko na gagawin in the future. So, thank you very much again and God bless.